Matapos ang higit kalahating taong pagtigil ng komite sa pagdinig, ipagpapatuloy na ng Senado ang investigasyon hinggil sa mga alegasyong iniugnay kay Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibuloy. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas. Ngayon patapos na ang pagdinig ng Senado tungkol kay Alice Gu at mga usapin ng pogo sa bansa, susunod naman ang mga alegasyon sa religious leader at nakakulong na si Apollo Kibuloy. October 23, itinakda ng Senate Committee on Women and Children ang pagpapatuloy ng pagdinig na natigil lang higit kalahating taon. Susulat na raw ang komite sa korte para mapaharap si Kibuloy sa pagdinig ng Senado. Sa mga buwan daw na natigil ang pagdinig, may mga bagong biktima umano na nahipag-ugnayan sa opisina nila Senator Risa Hontiveros. May ilan po sa mga victim survivors na nakapagtestigo na haharap at may mga bago pa. Kaming mga victim survivors na hahabulin din ang kahit kapirasong hustisya dun ba lang sa paraan ng pag-confront sa dati nilang leader. Muli rin binanata ni Hontiveros ang hirit ni Kibuloy na pagtakbo bilang senador sa Hatol Lambayan 2025. Isa raw sa pag-aaralan nila ay kung paano mababago ang probisyon sa batas sa mga papayagang tumakbo. Talagang magpakita naman sila ng konting hiya. Ang bibigat po ng mga kasong inihaharap sa kanya, trafficking, abuse. Kasi ang dapat iboboto ay mga lawmakers, hindi po lawbreakers. Pero igini ni Senate President Francis Escudero, karapatan ni Kibuloy tumakbo sa halalan. Hindi ba naman siya convicted by final judgment na nag-disqualify sa kanya na tumakbo o umupo o humawak na anumang pwesto sa pamahalaan? Conviction sa mga krimen by final judgment sa mga krimen na inakusa sa kanya, kabilang sa mga accessory penalty noon ay absolute perpetual disqualification to hold public office. Subalit, hindi pa naman final nga. Sabi ni Hontiveros, hindi pa raw nagbibigay ng intensyon si Kibuloy na makipagtulungan, pero pag-uusapan daw nila ito sa komite. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.